sawang-sawa na dyan. Umit nga umit. Ang trabaho ako umit. Sawang-sawa na dyan. Pag-ubrag umit amin. Hindi kaya ito nga ako. Lakay. Kaya mga tulungan na sa may sa dito. Puro sa cellphone. Pag-ubrahin na. Kung yung may sa dito, di pa mo tumulong. Ito, nakadado, walis na walis. Kore kumamit na tumulong kumamit, pulos. Cellphone la, idum na. Kore magbagaan, awang. Sige, walis. Ganda mo, walis tumanan. Walis tumanan, ganda man. Walis, sige. Matabay sa dito, sa cellphone. Dito na pa mo tumulong. Sulog ubrain na. Hindi pa makarit na. Lalo ng trabaho. Ubrain na pa. Pindot na pindot. Kore kumamit na tumulong lang kumamit. Ano? Sawa. Yung cellphone na ito, ubrahin lang. Dawin, ito lang. Saw. Mas nikas ko nga paniwan. Ingat man lang ini. Naman na sibukit. Ano ang kuna namin. Sibukan man lang hindi masitasin. Nagati bakbaka na aja nga ako. Wala eh. Kaya nga sawa aja nga saog. Ay, walang mga taas eh. Ay, kit ko, tatay pa nga saong. Nakasar. Madi nga ako ah. Tanga ako. Saong na. Buga mo lang tayo, masilas na. Tanong ka. Saong. Sibuka mo saan ka na, hindi masilas na kayo. Saong na dyan. Umit nga umit. Ang trabaho ako umit. Saong na dyan. Saong na dyan. Pag-ubrag umit amin. Ay. Ni. Dami gamit tao. Tagtagaray. Kasi may buwan na nga eh. Pasali kami gamit nito. Mga chip-chipwak na sa Diba mga kayo, kung nagtirimpik ko na. Okay. Di ba yung masitas ko na kapag kakain ko na? Kapag na sinibugan. Alapay nga maglay. Mas pasali kami gamit nito. Pagpasali nga. Digos karo din na eh. Nagdigos ay, nagatong pala nga sa om. Di ka pala nagdigaws.